whatever. I encyclopedic. Luckily, I took it. Good morning, Philippines! Good morning. Good morning, guys. I'm having this breakfast. Hubs is like, he act like he's human, you know. Sometimes we have to feed him grilled fish. Roxy likes sticky fish. You know, Roxy loves sticky fish, guys. It really tells me that she really is my daughter. Yeah, he doesn't get it from his daddy. Roxy doesn't like cheese. So She likes fries. she likes cheese, guys. She's it's half Italian, half Filipino. These kids. You're waiting. Are you okay, Han? Okay, guys. Hi. What is your daddy doing? What are you guys waiting for me, huh? Come on, let's go check your daddy. Come on. Come on, let's go check. Oh, be careful, honey. Okay, come on. Dito, bagong laba po ito. Ang dami ko ng ano guys nakukuha galing basurahan. Anyway, aalis ko ako ngayon. Sobrang sa labas yung gloomy. Iniiwan ko muna si Tami. And ayaw man niya akong umalis guys na mag-isa. So ngayon, hindi ako mag-isa. Kasama ko si Brenda. Si Tami, every time na aalis ako pag may agenda ako sa labas. Hindi na ako lang mag-isa. Sasama yan. Pero this time, hindi siya sasama kasi kunin ko si Brenda. Tawag ko. Pasensya na kayo sa buhok ko, ha? Kasi naligo ako kagabi talaga, guys. Ligo. Kasi sabi ko, nag-dumpster dive kami ni Tami. Pero, naunahan na naman kami. Ito, galing ito, basurahan din. Nilabhan ko ang bango. And then, ilagay ko to kortina man ito. Dito, ito sa bathroom. And, hanap lang ako ng damit dito kasi aalis tayo. Gusto ko maging komportable. Ano kayang coat na suotin ko? Basa yung ano ko. Nilalabhan ko. Kasi kagabi, sinuot ko siya ang baho. Meron akong nahawakan na something na baho. Sabi ko, labhan ko nga. So, hopefully, dry na yun. Hanap lang tayo ng jeans. So, anyway, guys. So, yun lang yung ganap ko ngayon, guys. Had to agree to whatever. It's weird. Is Glorian come with the same DocuSign domain? Right. Yeah, because DocuSign is its own company. It's not part of their company. So, alis na ako, guys. Iiwan ko lang si Tami. 11 o'clock na. And dala tayo ng chocolate. Dala lang ako ng chocolate. Hi guys! Nakauwi na po ako. Pagdating ko agad, luto tayo agad. Mag-ano tayo dito kasi para makakain itong pares natin. So, gagawa lang tayo ng how do you call this, honey? Cucumber salad. Tammy's favorite. So, kararating ko lang talaga. And, gagawin lang natin itong mga magluluto para makakain. Kasi, wala tayo buong araw dito. Ay, half day lang. I'm not here. I wasn't here for half day. So, yun.
Sure, you're standing there, Debs. Of course you are. Ang sarap ng asawa ko. Pag ligo. Ang syrup. And guys, nagagamit ko na yung galing sa basurahan. Look. Malinis na po ito ha. I wash it really good. So yun. And pagkatapos nito, magluluto po ako ng yung spare ribs. Ano ba yun? Spare ribs. Prime rib. Ikakat ko siya and cook it with a lot of garlic. Gustong gusto niya yun. Mga recook with a lot of onion and garlic. Ito guys, kinat ko na yung leftover namin. Yun, masarap siya i-recook talaga. At saka lagyan ng a lot of garlic and onion. Masarap siya. And then ito din oh. Masarap. And then tapos na yung cucumber natin. Ayan, tapos na. 'Di ba? Pagdating agad, luto agad kasi alam nyo na, walang ginawa si Mister kundi hindi niya feel magluto. Tignan nyo itong isa. What do you want? What do you want, Yum? What do you? Hello, baby. Lola, love you, mama. Okay, so ngayon guys, ito yung ipakita ko sa inyo guys. Nakikita na ninyo ito sa ano ko, sa dumpster dive. Ito na yung coffee, ano na nakuha ko. So ngayon guys, ito siya. And then, ang nakuha lang namin, may kulang. May kulang siya guys. Yung ano dito, coffee, yung ano, kung gusto mo ng coffee na magde-drain dito. And then, on siya. It's working. And then, ito siya yung, ang kulang na lang, babalikan namin po guys. Balikan po namin kasi mayroong hindi ko nakuha. Kasi po, kung hindi namin siya makuha, hindi siya mag-work kasi mayroon siyang, pwede siyang gamitan ng ito na coffee pad. And then yun, maano siya maganda guys, Ninja. Babalikan namin namin. Yun lang talaga yung i-drive ko. Malapit lang. Hindi naman siya malayo dito sa bahay. Hindi siya malayo, hindi din siya malapit-lapit. No, regular lang na yung distance. So, kailangan namin siyang balikan. Kasama na naman si Mr. kasi ayaw niyang aalis tayong mag-isa. And then, I think i-replace na namin itong Keurig. At saka ito na yung ilagay namin bukas. And then, pero, punasan ko muna siya ng maayos guys. Kasi hindi siya pwedeng ibasa. So, punasan ko na siya ng maayos na, pero yun, bagong-bago pa talaga siya, guys, ulok. Hugasan ko lang ito dito na area, sa taas. Sobrang ganda na niya, di ba? Alam niyo kung magkano yung presyo? 200 something. Sa ibang site is 220 something. And then sa kung saan ito galing is 199. It's like $200. So, that's what it is. Ang mahal niya, guys, tinatapon lang. So, kaya kailangan naman siyang balikan. Nagbabalik. Ito yung binalikan namin, guys. Binalikan namin ito doon. Look, hindi siya guys. Hindi siya sira. Look, hindi siya broken, nothing. And then, ito yung mga parts. Ito yung mga, I don't know if what is this for. But ito yung mga binalikan namin ito. And nakahanap ako ng lofa, look. Ito yung mga binabalikan namin. Then, nakahanap din ako ng lupa. And I found things that I don't know if it's belong to that machine. And there is this a timer, love? I sensor predict. Luckily, I took it. Is that machine, is that the thing? For the mat? The white thing? Okay. Oh my God, luckily I took it. Yung puti, guys, yung puti na para sa kama, heated siya. May mga wire pa pala siya. O, buti na lang dinala ko. Oh my goodness. Let's see if it works. Look, huh? Puff, puff. For your face. For the back, for the... Look at this. Oh, guys, it's very nice because there is a ninja turtle in there. You slide it, hon? Over ice. What is that? Close. Kaloka. Anyway, guys, yun lang, guys.